So ito yung oil na gagamitin natin, magpapa-change oil. So ito tinuro sa atin to ni Pops Ejo Texon. Ito. So shout out sa iyo, Pops Ejo. So subukan natin ngayon kung okay itong nirekomenda mong oil. Okay? Shout out na si Sir. Sir, shout out ka. Pangalan, Shout out po. pangalan Sir? Tristan. Tristan, shout out sa iyo. Sinong gusto mo i-shout out? Si Yeyeng, mama ko. Ayan, si mama niya, si Yeyeng daw, Nanay Yeyeng. Yun lang po. Okay, so bigyan ko yung mga sticker, sir, ha? Ito na, dali. Sir, ito sa'yo, sir. Thank you, sir. Yun, no? Sir, Moto Kabalen, sticker. Alright. Ha? Papanood ko na. Ano, ba't mo yan? Oy, salamat. Salamat, sir. Thank you, sir. Ayan. Papanood Sir. ko. Oy, subscriber pala natin si sir, oh. Napapanood niya tayo. Ayan, oh. Thank you po. Salamat, sir, sa pag-subscribe. Thank you. So welcome riders. Ayan, welcome talaga yung mga riders dito. So ito na, entrance Clark Motorcycle Festival. At wow, Hayabusa. Ganda, sir. Nice. Ayan, Z1000R. Solid yung mga motor dito. Ayan, ito. Ducati Street Fighter. Ayan, mga Harley Davidson. Alright, good day mga kabalen. So ito na naman, another day, another vlog. So for today's video, magpapa-change oil tayo. So umabot na yung service reminder natin sa ating Dominar 400 UG. So as you can see here, meron na siyang warning button. Ayan. So malalaman mo dahil yung service reminder niya, ayan, 0 kilometers. Ang kinagandahan dito kay Dominar UG, meron siyang countdown. So makikita mo kung kailan ka na magpapa-change oil dahil unti-unti nababawasan yung kilometers niya. And then pag nag-zero na siya, ayun na, magti-trigger na yung service reminder. So hindi mo kailangan alalahanin o kailangan i-remind yung sarili mo na uy, magpapa-change oil na ako, kasi program na si Dominar para doon, 'di ba? Nice. Napaka-convenient, 'di ba? Napaka-convenient ng ganong feature. Alright? So, papa-change oil dito lang sa malapit sa may Mountain View, yung tinatawag na Small Caloocan of Angeles City. Let's go. Bitin. Uy, medyo traffic haba ng traffic. Bagay kasi medyo late na, kaya marami ng mga sasakyan na nagsilabasan. Dahil po Sabado ngayon, medyo hindi natin kailangan gumising ng maaga. Yan, so late na tayong gumising. At yun nga, traffic na, marami ng sasakyan. So ang area ko ay sa Dao, Pampanga. Dao, Mabalacat, Pampanga. Ayan. So sa ganitong oras, late in the morning, ayan na, medyo traffic na dito pag Sabado. Okay, kaya pala traffic. Gumuguhit sila ng, o nagpipinta sila ng pedestrian lane. Okay. Oo nga naman, syempre basa pa yung pintura, hindi pa pwedeng daanan yung isang side. At syempre pagka natuyo na isang side, yung kabilang side naman ang pipinturahan, at yun naman ang hindi pwedeng daanan. Kaya pala traffic.
dito sa side ko medyo maluwag na oh. Dito sa left side ko, ayan, nagbumubuo yung traffic dyan kasi dahil nga baka doon yung part na bagong pintura. So humihinto yung mga sasakyan para pumunta sa kabilang lane at doon dumaan. Kaya naiipon yung mga sasakyan doon sa bandang pinaggagawaan ng pedestrian lane. Wow, Super 4. Sarap. Classic Screamer, Super 4. Forma niyan, guys. Nagkaroon ako ng ganyan at sobrang na-enjoy ko. Kaya lang kinailangan ng ibenta, kaya yun, ni-let go ko na. Pero isa sa mga favorite bike ko yung Super 4, yung CB400 classic bike. Yan, hindi nawawala sa forma, sa uso, maangas pa rin yung dating. Right, so actually yung pupuntahan natin nandun sa kabila, no, nasa left side, pero kailangan natin mag U-turn dahil bawal dito. Ayan, so mag U-turn tayo dito. Uy, traffic mukhang mapapasubo tayo sa kabilang lane Well anyway, nakamotor naman tayo. Dahan-dahan na lang siguro tayong sumingit ng paunti-unti. Yan, ito yung U-turn slot. End of barricade. Si ate lakas makapag-drive ng tricycle Nakaka-amaze talaga yung mga babae na marunong mag-drive ng manual. Lalo na yan tricycle ang bigat-bigat niyan. So, saludo ako sa iyo ate sa yung kakayahang mag-drive ng manual at mabigat na tricycle. Kuha lang tayo ng konting tiyempo dito. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Pagbibigyan naman tayo Ayan, sir, salamat. Ayan. Uy, wow, ano ba to? GS? Oh yes, it's a GS 1250. Nice. Ito pang isa. GS 1250 naka muffler na siya. Acra yata itong muffler niya GSR 1250. Wow, bangis, astig. LA Bake Shop, my favorite bake shop. Yan, ito yung kinagandahan ng naka-motor. Medyo nakakasingit tayo ng paunti-unti. Paunti-unti lang naman, hindi naman yung balahura na parang sayo yung daan. Chill lang, mga pasingit-singit lang ng konti. Yung ano lang naman, yung okay naman, yung hindi nakakaperwisyo ng ibang motorista. Actually pwede na akong kumanan dito, no? May daan naman dito, kaya lang gusto kong ipakita sa inyo, lalo na yung mga hindi taga Pampanga, yung mini Caloocan namin, mini 10th Street. So ayan, so isang buong street siya na punong-puno o tabi-tabing mga motorcycle shop and accessories. Mamaya actually naisip ko nga magkaroon ng let's have a subscribers day. So mag-ikot tayo sa mga shops, tapos magpa-shoutout tayo ng mga subscribers, and then mamigay tayo ng mga sticker. Yan, so subscriber day tayo ngayon habang nag-aantay tayong magpa-change oil. Yan, okay yan. So eto nga yung Mountain View, dito siya sa tapat ng walking street. Yan, so alam na ng mga tao yung walking street na yan. So yung kanto harap ng walking street, ito na yung Mountain View.
Yan, so kakanan na tayo dito. Yan, so isa-isahin natin. Tingnan natin yung babagala lang natin, isa-isahin natin yung mga shops para masulyapan natin sila. Pero meron tayong isang shop na pupuntahan dito na kung saan doon tayo magpapa-change oil. Yung Racing Net. At ang ating trusted mechanic doon ay si Ivan. Mamaya ipapakilala ko siya sa inyo. Kung meron kayong mga gustong ipagawa, kahit anong motor, usually mga scooters yan, mga 4 strokes, mga underbone, backbone, yan. Yan, ito, isang shop na yan, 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 dikit-dikit yung mga yan. Meron din palang Rusi na planta dito, or kasa. Ayan, motorcycle shop na naman. Ayan, dami-dami niyan. Ito na. Ito na ang mga shops. So, dikit-dikit na yan hanggang dun sa bandang dulo. Ayan, ito. Diba? Ha? Ang dami niyan. So, magsasawa ka na lang kung saan ka pupunta. Ikaw na malilito. Ito pa, ayan. So, ito, singit lang ng konti. Singit lang, makikiraan. Ito ang pupuntahan natin, si Racing Net. At ito si paring Ivan, walang ginagawa, sakto. Alright, tara. Change oil. Alright, sakto. Palub ko na yan. Yun, sakto, walang nagpapagawa sa kanya. So tayo na. Okay, so center stand natin tong Dominar UG natin. Yeah. Okay. Ayan, so ayan, shoutout nga pala kay Pops Ronaldo Diaz sa kanyang pa-center stand. So napaka-convenient nitong center stand na to. Okay, so palit na ako ng camera. Tanggalin ko na tong GoPro. Doon na ako sa ating cellphone. Right. Alright mga kabalen, nandito na tayo sa Racing Net sa Balibago, Mountain View. At
nag-iiwas. Kaya siya. Oo. Ate, magkakano yung mga piyesa-piyesa dito? Halimbawa, mga helmet. Anong meron yung mga helmet dito? Meron po tayong Evo, KYT, SJ. Ay, sorry, wait. Nasa akin pala yung audio. Ano yung mga helmet natin dito? Meron po tayong mga Evo, SNJ, Spider, KYT helmet. So, magkano naman yung mga presyo nito?
things. I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say,
Solid yung mga motor dito. Galing, no? Uy, astig. Astig. So, pwede kaya tayo mag-park dito. Park tayo dito sa may gitna. Tapos, ikutan lang natin. Umikot lang tayo at mamigay tayo ng mga sticker. Okay, so may nakita tayong kaibigan natin dito, ha? Old friend, si Nika Mandani. Ayan. So, ito, nandito tayo ngayon sa establishment niya, sa business niya. Anong pangalan ng business mo? Fabio's Grill sa Pulong Maragol. Fabio's Grill. Yung main Ayan. branch. So, anong mga meron sa Fabio's Grill? Mga steak, sausage, platters, Ayan. beers. Ako. Ayan, so ito siya. Fabio's Grill. Ayan. Okay, so ayun, no, sulit na sulit ang pasyal natin dito sa Clark Motorcycle Festival. Yan, ang dami nating nakitang mga magagandang motor. Ayan, no, dito pa lang, no. At nahiya naman ako sa Z1000 na katabi ko. Okay, so larga na tayo. At marami pa tayong ibang mga gagawin. Wow, look at that. Look at those motorcycles. Wow. Astig. Okay, so tapos na po tayo at tayo ay pauwi na. Maraming salamat po sa nanood ng ating vlog from beginning till the end. Napaka-productive po ng ating araw ngayon dahil nakapagpa-change oil tayo, nakapag-visit tayo sa Clark International Speedway, sa Clark Motorcycle Festival. Ayan, so napakaraming mga magagandang motor na nakita doon. At syempre, ang ating subscriber day, mga shoutout at mga sticker giving. Maraming salamat po. Uy, ito na, approaching ang favorite spot ng mga riders. You know, Bomba Tunnel. Okay, mga kabalen, maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang dito na po muna. Stay safe and God bless.